Now, how about prismatoid? What is a prismatoid? Kung mapapansin nyo, lahat halos ng inaaral natin in the previous sections, no? Puro mga regular ang mga faces, mga bases, di ba? Tapos kapag ang lateral face nito ay trapezoid, lahat ay trapezoid na rin. Pag iba naman ay rectangles, lahat ay rectangles, no? Tapos madalas yung top face natin parehas sa lower base, di ba? So, ganun usually ang mga kinocompute natin. Pero iba na tong tinatawag na prismatoid. A prismatoid is a polyhedron whose two bases are polygons lying in parallel planes. Okay, so parallel pa rin yung mga upper and lower bases natin. But the lateral faces, which are triangles and quadrilaterals, with one side common with one base, and opposite vertex daw or side common with other of the base polygon. No? Ang ibig lang sabihin, guys, lahat ng faces natin or rather lateral faces natin composed of triangles and trapezoids or quadrilaterals rather. Okay? Ngayon, yung top base tsaka lower base, pwedeng magkaiba sila. Katulad yan, no? Yung given natin dyan, yung nasa taas ay triangle, yung nasa baba ay possible na rectangle or any quadrilateral. So, what properties could we get from it? Okay? The altitude of a prismatoid is the perpendicular distance between the planes of the bases. Nothing new. We always define the height like this, right? And the midsection, ayun. So, yung nakikita nyo dito na letter M, it's called midsection of a prismatoid. And that is a section parallel to the bases and midway between them. Okay? So, anong mga formulang kailangan natin tandaan whenever we need to get the volume of the prismatoid? Well, kung papansinin nyo, no, yung lateral surface area and total surface area natin, wala tayong choice kundi kuhanin lahat ng possible dimensions ng mga faces and then getting the area of each. No? Hindi tayo sure kung ano yung mga equal dyan kasi usually iba-iba yung mga area ng mga faces. So, wala tayong choice. But pagdating sa volume, meron tayong mahiwagang shortcut. Okay? The formula is just 1 over 6 times the height. So, kailangan natin yung height ng prismatoid. And then, i-multiply mo lang sa B1 plus B2, which are the areas of the two bases, plus 4M. What is M here? M here is the midsection. So, if you need the area of the upper and lower base, you also need the area of the midsection. Okay? Don't worry, madali na lang yan pagka ginawa natin ng problem. Medyo mukha lang mahaba, no? Pero kung maiintindihan yung discussion natin sa problem na ibibigay ko, sa example problem na ibibigay ko, kayang-kaya nyo to. Okay? We have a crystalline solid shown here in the figure below and has two parallel planes. ABC is a right triangle daw. So, yung may nakikita yung dimensions dyan na 406. 4, 6. Yan ay triangle ABC. So, we will label it first. So, possible na ito yung A. Dali lang ha. Lakayan ko lang. Masyado kasing thick. So, ito yung A. Possible na ito yung B. At possible na yan yung C. Okay? And plane DEFG daw is what? Is a rectangle. So, nasan yung DEFG? Madidetermine natin yan pag binasa pa natin susunod. All face angles at BD are 90 degrees. Okay. So, ibig sabihin guys, yung D at saka E ay 90 degrees. So, ito yung nasa baba. Possible na ito yung D. No? Tapos, possible na ito yung E natin. And of course, ikot lang naman yan. Usin natin ang F eh. E, D, E, F, and then G. Okay. Ayan. Well, yung iba na may ibibigay ko sa inyo, madalas may labels naman yan. No? Kumbaga, pinakita ko lang sa inyo ito para kung sakaling ganito ibigay sa inyo, alam yung possible na maging itsura niya. Okay, back to our problem. No? We need to find the volume of this crystalline solid. Okay? So, ano nga ba yung napag-usapan nating formula for the volume of the prismatoid? Diba? It's just equal to what? Okay. It's just 1/6 times we need the height, then multiply it to what?
Yes, we need the base of the lower base. I mean the area of the lower base and the upper base. Vice versa, no? O kaya, kahit mapagbaliktad nyo pa yan. At syempre, yung pinakakailangan natin na midsection. Okay, kailangan natin yung M na yan. So, ibig sabihin, ang una natin kailangan problemahin dito, yung midsection natin. Which, in this case, is this one. Yan. Yan na naman. Hindi ko na naman masundan. Ang hirap kasi dito eh. Oops. Sorry. Hindi ko talaga maguhit dito. Ang dulas eh. Yan. Okay. Ayan. Tapos yan. Ang pangit, di ba? Last na lang, promise. Tingnan natin. Oops. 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 Okay, pwede na yan. Ngayon, okay? Paano ko makukuha yan? Alam nyo, ang sikreto dyan, no? I-draw natin siya banda rito. So, halimbawa, pag-usapan natin yung midsection, ano? Midsection. Okay. Pag drawing ko to, ang possible na maging itsura niya, possible na ganito. At ang hirap ipantay dito. Yan. Yan. Di ba possible na ganyan ang itsura niya? Kumbaga nilipat ko lang yung pink doon dito. Tama. At kung mapapansin nyo, guys, para makuha ko yung area ng midsection na yan, at kailangan ko siyang aralin, ano kayang possible na, tawag dito, shape niyan. Alam nyo, kung nakikita nyo yung mga properties dito, na kung yun ay taas, 90 degrees, 90 degrees, so yung midsection niya, pumapantay dun sa iba. Alam nyo, mapapansin na, pwede nating hatiin yan. Pwede nating hatiin dito yan sa gitna. Oops. Pwede nating hatiin sa gitna yan. Bakit nga ba hindi siya pupunta sa gitna? Bakit nga ba hindi ko makuha ito? Ayan. Tama. So, ibig sabihin, guys, kailangan ko lang yung area nito. Tama. Tsaka yung area nito. At makukuha ko na yung area ng midsection. Tama. Pero, syempre, bago ko makuha yung A sub 1 tsaka A sub 2 na yan, kailangan lang ko muna yung mga dimensions. O nga pala, no, yung iba sa inyo, baka ang hati nila ay pag ganito. Pwede rin yun, no? Ako, ito lang naman naisip ko. Kasi, pagka alam ko to, let's say, nawawala to, X, diba? Tapos ito, anong gusto niyo? Y. Paikot na lang. Dito na lang yung Y. Y. Z. Tapos ito, itago natin sa pangalang W or label na W. So, pagka hinanap ko dito yan, guys, no, ito yung X, ito yung W, ito yung Y, at ito yung Z. Tama? Okay. Ngayon, paano ko hahanapin yung mga yan? Ito na yung sikretong ituturo ko sa inyo. Sikretong malupit. Okay? For you to get the value of X there, no, identify mo muna siya. Kung yan ay rectangle, guys, kung ito ay 6, malamang itong nasa baba ay 6 din. Tama ba yun? Yes. Kasi parallel yung dalawang yan at rectangle yan, di ba? What else? Yes. Yung X dito ay 6 din. Actually, ganito lang ang sekreto. I-add mo lang yung nasa taas at nasa baba, divide mo sa 2. Yun na yung length niyan. So, 6 plus 6, the answer is 12. Divided by 2, the answer is 6. Kung hindi nyo ako naintindihan, no? Try natin sa iba. Okay, mamaya. Pero sandali lang. Parang medyo may mahirap dito. Ito kayang W na to. Ano kayang possible na value ng W na yan? Okay, alam nyo, ang sikreto para makuha natin yung value ng W na yan, hanapin muna natin yung value ng nasa baba. Okay? Pag nakuha nyo yung value niyan, madali na lang yung W mamaya. So, let's label this R. Ayan. So, kung R yan, paano natin hahanapin yung R? Guys, what I will do is,
I will get this triangle. So, I will draw it separately. Okay? So, para makita nyo kung paano. Oops. Yan. Okay, so pag drawing ko yon separately, yan, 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 oops, yan, okay. Di ba ito yung R? Okay? Tapos kung mapapansin nyo, ito yung W. Tama? Pero hindi muna natin problema yan. Ito lang sikreto dyan. Kunin nyo yung mga values na binigay sa inyo. Dito, ito ay 8. Tama? So, dito, 8 din dapat ito. At hindi lang yun. Ewan ko napansin nyo yung angle dito. This is 30 degrees. Tama? So, ibig sabihin, this is also 30 degrees. Diba? Pero ano naman ang mapapala ko dyan? Guys, nakikita nyo na ba ulit yung SOHCAHTOA? Yes, we can use SOHCAHTOA here. And we can use tangent because the given is 30, the opposite is given, and the adjacent is missing. Opposite, adjacent. So, tangent 30 degrees now is just equal to 8 divided by R. Tama? By cross multiplication, pagbaliktarin nyo lang yan, ilang beses na natin ginagawa, di ba? So, become 8 over tangent 30 degrees. So, R now, ladies and gentlemen, is equal to what? Oh, kayo naman. Yes, it's 8 square root of 3. Now, if R is 8 square root of 3, isusulat ko na dito yun. 8 square root of 3. If that is 8 square root of 3, ano naman yung W? Ah, ito na. Okay. Anong shape nito? Triangle, di ba? So, para makuha nyo yung midsection dyan ng right triangle, alam nyo anong gagawin nyo? I-divide nyo lang sa 2 yung R, yung 8 square root of 3. So, 8 square root of 3 divided by 2, W now is equal to what? 4 square root of 3. O, diba? Stig. Diba? Stig. It's 4 square root of 3. O, ngayon, alam nyo bang yan lang ang pinaka mahirap lang talaga sa gagawin natin? Kasi, pagkatapos niyan, makukuha na natin yung Y. Pero paano natin makukuha yung Y? O, ito na naman ang sekreto dyan. Diba, ito ay 8 square root of 3. So, malamang yung nasa kabila, itong length na to, yung haba na yan, 8 square root of 3 din. Tama? E anong kinalaman yan sa value ng Y? O ganito. Anong shape nito? Nasa likod. Diba ang shape niyan ay trapezoid? So, pag trapezoid o kaya rectangle, no, ito lang gawin nyo para makuha ang midsection. Add nyo yung nasa taas, which is 4. At add nyo yung nasa baba, which is 8. Plus what? 8 square root of 3. Tama? So, 4 plus 8 square root of 3. Divide nyo ngayon sa 2. Ulitin ko ha. Add nyo itong nasa taas at nasa baba. I-divide nyo sa 2. Makukuha nyo yung Y. Diba ginawa ko kanina yun dito? 6 plus 6, 12 divided by 2, 6. Nakuha ko yun. Okay? So, ang gagawin natin? Gawin natin yung sinabi ko. To get Y. So, 8, 4, plus 8 square root of 3. The answer is 4 plus 8 square root of 3. Divided by 2. The answer is what? Yes, if you will divide it by 2, the answer is 2 plus 4 square root of 3. So, 2 plus what? 4 square root of 3. Ayan! Konti na lang. Bakit? Yung Z na lang ang kailangan ko. Sir, bakit ito? Hindi mo kailangan hanapin. Kasi, dun sa formula ko kanina dito sa midsection, para makuha ko yung area ng trapezoid na to, itong trapezoid na to,
Ang kailangan ko lang ay yung base at saka yung height dito. Tama? So, yun na yun. Dami kong ginuhit dyan, ha. So, hanapin na natin yung z. Ano nga ba to? Nabura ko siya. Okay. So, hanapin na natin yung z. Madali na tong z. Alam niyo kung bakit? Di ba nga, paano na yan? Zoom out natin. Di ba nga, ito ay 6. So, nasa baba, 6 din. Malamang, ano to? 6 din. Tama? At di ba, sinabi ko yung sikreto sa inyo pagkuha ng midsection? If this is 6, guys, no? Z here is what? 3. O, sa mga nalilito, bakit 3? 6 divided by 2, itong 6 na to, divide mo sa 2, the answer is 3. Diba? Parang ito, yung 8 square root of 3 dito, dinivide ko sa 2, naging 4 square root of 3. So, pag triangle, divide mo lang sa 2, makukuha mo na yung midsection. So, in this case, the answer is 3. Tapos na ba tayo? Ako, malapit na. Bakit sinasabi kong malapit na? Kasi, nakukumpleto na natin yung mga values dito. Okay? So, i-fill out na natin para mas okay. So, ito, this is 6. This is 4 square root of 3. This is, ano na yun? 2 plus 4 square root of 3. Then finally, z here is equal to what? 3. Ngayon, paano natin isusolve yan? Yung m pa lang kinukuha natin dyan, remember? So, m. Okay? Sabi ko, para makuha yung m, kailangan natin i-add yung a sub 1 tsaka a sub 2. So, m is equal to, what is a sub 1? O guys, huwag kayo nagpapalito ha. This is a trapezoid. Correct? If that's a trapezoid, anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, ito yung base, ito yung isang base. Anong measure ng base na to? Guys, kung 6 ito 6 din. Tama? Paano naman yung height? Which is this one. Ito yung height ng trapezoid eh. Yung height ng area sub 1, di ba? O, ewan ko kung napansin nyo. Pero ito ay 4 square root of 3. Tama? At itong buo, 2 plus 4 square root of 3. Di anong gagawin? I-minus mo lang yan. Yan dalawa. At ang magiging sagot ay 2. So, mula dito hanggang dito, guys, ay 2. Tama? So, ang formula ngayon para sa trapezoid, which is a sub 1, the formula is what? 1/2 b1 plus b2 times the height, which is 2. At syempre, wag na natin kalimutan yung a plus 2 or a sub 2 na pinakamadali. Anong shape nito? Di ba rectangle lang? So, length times width. O, hindi nyo nakuha? Length times width. Yun na yun. So, length, which is 6, times width, which is 4 square root of 3. Tama? At pag sinimplify natin yan, m is now equal to what? I-calculate nyo na. Hindi na kailangan i-calculate, di ba? Cancel. 6 plus 3, 9. So, this is 9. 6 times 4, 24. So, 9 plus 24 square root of 3. So, ano na nga ba ang importance nito? Masosolve na natin yung volume. Bakit? Kasi, ang formula para sa volume ay, nakalimutan nyo na. Ano nga ba? Sandali, ba't parang ang labo nito? Yan. The volume is just equal to 1/6, diba? Times height. Tapos, B1 plus B2 plus 4M. Okay? So, V, hanapin na natin, 1/6. May height ba yung prismatoid natin? Oo. Silipin nyo ulit. The height is 8. Okay?
So, this is 8. So, ano na nga ba ang may tutulong ng midsection sa atin, na area ng midsection? Magagamit na natin yung ating formula na sinulat kanina. Nasaan na ba yun? Ayan. Diba? Okay. So, ang tanong, ano yung H? May H ba dito sa prismatoid natin? Yes. Ito. 8. Malit nga lang pagkakasulat. Diba? May B1 ba tayo? Yes. It's a rectangle. May B2 ba tayo? Yes. It's a triangle. Diba? So, kunin nyo lang yung area ng dalawang yan. Possible ba? Oo naman. May 6, may 4. May length ka dito, may length ka dito. Kayang-kayang kunin yung area ng dalawang base. Eh, yung M, meron ba tayo? Yes. O, dito tapos na. Solve na tayo. So, the volume, ladies and gentlemen, is 1/6 times the height, which is 8, times the area of the rectangle, which is what? O, naalala nyo pa ba? Okay, it's what? Tignan nyo to. This is 6. This is 8 square root of 3. Diba? So, that is what? 8 square root of 3 times 6. Plus, area ng triangle. May base tsaka height yun kasi right triangle yun. So, 1/2. Base, which is 6, and height, which is 4. Tama. And of course, makakalimutan ba natin yung ang tagal-tagal natin kinumpute? 4M. And M is equal to what? 4. Bengong kulay para ma-recognize nyo yung M. 9 plus 24 square root of 3. And guys, that's it. Using your calculator now, the volume is equal to 396.55. At syempre, anong unit? Inches ba yan? Centimeters? May sinabi ba? Wala naman, di ba? So, cubic units. Yan. Tapos, may mga binigay akong ilang examples, no? Doon sa lecture ninyo. I-review nyo na lang yun. Try nyo gawin yung shortcut na ginawa ko. Then, see if it will have an effect. Okay? See you sa next video.